Busog, mukha ka na nangangayaya to. At least, I'm still handsome. Handsome? Handsome ang mukha mo, Baak? What a word, Baak! Asan kaya si Bak ngayon? Ano kayang ginagawa niya? Sana pumunta siya dito. Ito yung managate na. Lama lang isa kanin. Andres! Andres! Oh my God! Ang bilis naman ng hiling ko. Kasasabi ko pa lang na pumunta siya dito. Nandito na siya agad. O Bak, ikaw pala yan. Ate man nga tumboy. Upo ka muna, Bak. Asan si Andres? Ako na ngayon nandito, naghahanap ka pa ng iba. Emotional damage. Madimit si Kati inapanak dito. Pangkuman lakit ang dilikudin. O saan ka na pupunta? Dito ka muna. Panggugitan ni Andres, baka makilawak pa ito. Tagayam tayo, hindi kayo nakinema. Bahala ka dito, matiliwan na ka ni bagat ko. Taka man langin, makamuka ti biyag mo dito. Suplado na, torpe pa. Kaya nababaak eh. Matiliwan na ka kuman ni bagat ko kayo. Ay, abo. Di mas matulog ay. Iturong ko pa lang man. Barbari makatagtag ng pamanay. Bigsa talaga tama na nga tumbuhin. What? Ukis ti sabanan. Rito yung malagay mga maturog. No, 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 no. Hoy, agree ka lang guys, nagtagayin mo lang dito. Isti sa bam nagsakit. Nagtakanak sa titlugay. Nindayon ko pa lang, ganda ka lang istorbo. Pero di ka manayin. Nagadulakit dito sa umo na ya. Ita pala di sangaw. Sige raw, dindan. Set bukset ko, madiagi na yung kadrado ah. Sakto, hawan ni Bak. Emma? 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 Yuhu! Si Kuya JR ata yun ah. Bakit kaya ako hinahanap? Ano yun Kuya JR? Bakit mo ako hinahanap? Ayaan, saan ka mamasyal? Saan naman tayo pupunta Kuya JR? Pwede ba kitang yayain kumain sa turo-turo? Okay lang. Pero magpapaalam muna ako. Sige, Emma. Sakit. Ijar mata ni Bak. Tingnan ko kayo na dito. Nakapormatic mit ka. Nice. Baka daman ti pakipalalitan na natang Bak. Kitampay ta katungtong na ni Emma Andres. Kung baka awisan na ni Emma Bak. Lalaing mo lang makipalanit ni Emma. In her dreams. Nagadulakit dito ang mumo na ya. Pa-English ka tayo. Takit din. Okay na ba itong suot ko? Oy, oy, Yar. Pakipalalitan man ay. Oo nga. Talaga mo ta, Yar. Isuro mo pa talaga ni Emma ti kinaarasab mo. Apayawan ta lang mabibay. Oo nga. Oo nga ka mga, oo nga. Bak, kasla kala bakag maya. Ay, bakag ayam.
Kadula mapanpansin mo, Andres. Apa yan na pagtungtungtungan nyo ni Ema Jar? Nag-isip ko man ni Ema, mga kami juwak. Oh, wisin. Nakapagluto ka na ba, Ema? Hindi pa, Kuya Andres. O bakit di ka pa nakapagluto? Eh gusto ni JR na kumain kayo dito sa labas. Ano matitingawar ni pagbakal? Ano ito yung warte bagbagan, Andres? Maganda ka no di restaurant. Magtaling ka na talaga. Kaya, kung ang laki ito yung warti ba lang? Sumula ka di ba? Gusto mo bang sumama, Baak? Ay, Maday. Bakit naman, Baak? Busog pa ako. Busog, mukha ka na nangangayayat, oh. At least, I'm still handsome. Handsome. Handsome ang mukha mo, Baak. What a word, Baak. Makakatawa kami. Baka word, mading a word. Basta kauri ka, sumula ka dyan. No, aging English kanto pa lang amin, Andres. English Carabao mo. Katakatawa ka mo, tita. Sikatin na lang yung aging lisong, Baak. Yeah, that's right, Andres. Ay na, nakatulakit niya sa uyaw. Panala di binyaga na, baka maudiak pa eh. Yung laki ni Boy pala nito. Sumula kami nakapurpurma ka. Pangkalang magamit kipala eh. Nag-awis pa talaga tikadwan, Andres. Mangan ka no, Jiwa. Sige ma, susunod na lang kita yayan pag wala dito si Baak. Ikaw bahala, JR. Nuddaman masagap mga pangananin na, JR. Katawa kayang katawa, answered! Take out, boy palanik. Saka ba, nakikitawa ka din. Di ba hindi ka pa nakapagluto? Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Magluto ka na. Oo, Kuya, hindi pa. Ikaw, nakapagsalok ka na ba? Hindi pa. Eh di magsalok ka na. Inuutusan mo ako? Hindi, pinapaalala ko lang baka tumakas kayo ni Baak. Diyan na nga kayo. Kisti sa bahan balay ko ato. Sakpa di ba unyaw? Makauma kayo. Nautak nga talaga ni Boy Tom, Andres. Paalalanan na kapay. Kaya mumulang ba? Kayat nga. Never. Neighbor, ibagbagam. Awing gaya, madi duwa sa ako nga daw ate, margilikod. Nice. Tatatikait ko kanyam kahit. Tatay mo pa ikaw may baga. Tagitain. Listen. Nabagas ko. Andres, dudak kilaya doon nga sa ako, barura ga dyan. Ataman tiket ka. Di na iduwa ka bang baak? Are you blind? Atani. Kisti sa bang baak. Magkarga na. Kung naman duwa sa ako lang, Andres. Duwa sa ako nga irik tikunak baak. Kisti sa bam. Sikati sa ako dito ikaw. Ihan mo mit nga linaw, Andres. Duwa nga sa ako kunam lang, may. Kanang ti pagdamitag dito baak. Idulin mo pa lang ata, pakargaam to no sumaron nung agapit ak, Andres. Ay na. Kaanon to ba'y baak? Gusto marunong nga tawag. Kisti sa bam nga talaga. Di pala kinargaan ti Toyo. Da pinagpakamit di bibig. Nagawid man lang nikang ka lang arduwa nga sa akon. At least inikang ka ti duwa nga sa ako, urewang kargana. Inikan nakpaisaw. Legit mga sako. Animal. Nang tudpay laang. Turog ko malangan na yun. Istorbo.